Omri. Ay, nag-echo. Kala mo, Omri, surprise. Wait. It's a prank. DJ Jonah, Sagayno Remix. Ay, nag-shoutout baby. Ay, hi, baby. Kat, yung vlog, tamsak, chararat, nag-shoutout, kat-chararat natin dyan. Ate Terry. Si prank, di niyo ako kilala, no? Ate Kat, yung maraming salamat po, no? Thank you. Palakpak namin dyan. Oh. Ayan. Ay, mga magandang hapon sa mga viewers natin dyan. Kala mo ito totoo eh. Yan na naman kasi nangialam ng ibang channel. Nangialam ng ibang channel, nilive yung hindi kanya. Please support my bunso correct Tunigin Vines. Bakit yun daw? Automatic ba yun? Tatanong ako, Omri, automatic ba si Netbot binababa yung channel ko? Bakit na? Naramdaman niya yung presensya ko. Uy, high-tech na si Netbot ngayon Nararamdaman ko may magpapalipad ngayon. Maganda lang tayo. Kinakabahan na ko eh. Omri, paano pala yun, Hindi ko na-set yung ads ni Ate Teddy. Lagot ako na ito, walang harang. Yan kasi, pakilimero kasi. Sana walang copyright yung music. Palpal, paka Sudan, sana all. DJ Jonah, Sagayno Remix. Kain tayo.
Mega live shoutout Kainta Vlog. Hello, hello, yahoo! Oh, yahoo! Magandang hapon sa iyo dyan, ano, Kainta, vlog. Ano yan, Kainta Rizal. Hello, hello, kamusta po? Lakas ng sounds. Yan nga, para tayong nasa diskuhan. Sayaw, sayaw. Gising mga natutulog. Gising na tayo matutulog ulit. Kape-kape tayo. Parang ibon lang voice mo ah. Hindi lang parang ibon, parang manak. Asan si Teddy Abalos? Hindi ko po alam. Hindi alam. Kamusta naman Kainta Vlog? Boyfriend ka ba natin, Teddy? Ay, boyfriend niya. Mga boyfriend niya. Mga boyfriend na boy. Off natin yun, off. Yan. Mas maganda yan. Okay naman, host. Hoy, yung naman mo, kulang ng N. Perfectionist. Kulang ng N. Ulitin. Disqualified ka, disqualified. Supalpal. Pakasudan. Ay, nagarap, syarat. Maraming salamat po sa mga tumamsak po natin din. Thank you. Excuse me. Busog. Masya mau syawbya. Masya mau syawbya. DJ Jonah Sagayno. Maya si Masika. Ay, bawal yun. Fighting for survival. Please support my legit Kuya Totoy Bibo ng New Zealand. Kuya Bossing, shout out. Alex Alarcon mega live shower out. Ay, boyfriend din to ni Ate Teddy, oh. Ay, maraming salamat sa patamsak sa po dyan, Alex Alarcon. Parang ibong gala boses mo, host. Ano yan? Parang kalapating mababang lipad. Wait lang, tingnan ko kung may jacket na kayo dyan. Meron na pala. Boyfriend nga ito na ni Ate Teddy. Sabi ko na eh. Kunyari ibon ni boyfriend ni Ate Teddy, oh. Tawa. Ay, aminin. Amin na yan. DJ Jonah Sagayno.
kikihos, ipit na ipit. Ay, bad yan, bad.